2025 midterm election news update. Samantala, idol, pagsasanay po ng Electoral Board staff para sa paparating na halalan 2025 sa lalawigan ng Pangasinan na umarangkada. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nag-umpisa ng sumailalim sa pagsasanay ang mga electoral board staff sa Pangasinan para sa paparating na halalan nito lamang 1 hanggang 8 ng Marso. Ang naturang pagsasanay ay naglalayong makapagbigay kaalaman at kasanayan sa mga magsisilbing staff sa halalan ukol sa proseso at gayon din sa paggamit ng bagong automated counting machine. Matatanda na mula sa PCOS machine ay gagamit ng bagong machine ng COMELEC ngayong halalan. Hinati naman sa iba't ibang batch ang mga ito upang matutukan na may sagawa mismo nila ang proseso. Gayunpaman, nauna nang sumailalim ang mga technical support staff noong buwan ng Pebrero. Samantala, sa datos ng COMELEC Pangasinan, nasa 2,868 na presinto ang kanilang tututukan kung saan boboto ang nasa higit 2 milyong botante sa buong lalawigan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.